Hello mga ka-vlogs, on our way back to lunchtime. Ito ang ating road ngayon dito sa Northern BC. Daming snow but it's all cleaned up. Yan. So kailangan mo talagang all-wheel drive or snow tires. It's a must here. No excuses. I don't know, yung lumipat naming tech, sabi niya meron siyang all season tires, so I don't know if that's gonna work out for him. I'll get his feedback and let you guys know. Ayan mga vlogs, dito tayo sa Costco. Call in sick tayo dahil sakit yung paa sa reason. Kilala ko yun, si Sabi, may-ari ng Zen Noodles. Dito tayo sa Costco. Ka-vlogs ang lagi kong tinitignan dito eh. Nag-ano to, sale ng $7.99 nung mga 3 weeks ago. Bumalik na siya sa price. Mini 3 Pro drone. Yung ano naman, Hero 11 $469, naging $399 dati yan eh. Kasi ito yung Mini 2 SE bundle, $419. Pero yung Mini 3 Pro, yung mga ano yan eh, avoidance, kaso nga lang may geofencing, yun nga lang. 4K 60 FPS yan. Kanyang ano, yan. So ito yung Mini 2 SE, ang ganda ng itsura. Yan mga vlogs, lamb chops Australian, sarap ata to. So hindi ko alam kung paano lutuin yung mga yun. Lamb chops of Australia. Ayan. Yung kanilang Canadian rye bread, ito yung paborito ng mga bata eh. Ayan, $6.79 tatlo. Yan tayo, $20. Ito mas mura, $19. Ito na lang mas mura. Lagyan natin asin tapos i-grill natin. Steak nila dito mga ka-vlogs. Ito yung top of the line eh. Tatlo, $70, 54 cents. Wow. Mga vlogs, paborito ng mga bata ko eh. Gayosa. Steam lang yan, kaya prito. Sarap. Tapos ito dito, busog na ako. Mga ka-vlogs, mga juice, pineapple juice, masarap yan. And $8.79. Yan yung mga nandito. Itong mango juice, $9.49. Natataas yung insulin level natin yun. Too much sugar. Juice pambaon daw, $13.99, $40. Ito na muna mga vlogs, tsaka isang chips. Ano kaya magandang chips? Yung healthy Doritos, Tostitos. Pag-isipan ko muna. Biologic tortilla chips, $6.39, mas mura. Ito tayong hummus na dip. Ito maalat to eh, kettle chips. Kala ko sweet, maalat. Vlogs. Ito hindi ko alam kung mga legumes, ano ba yung mga yun. May sea salt vegetable, ginawa nilang chips, tsaka to hip peas, legumes. Sarap yung mga oishi sana, fish cracker.
Wala eh. Ayan. Ayan muna. Ito din nila ito. Seaweed. Bibili nga natin. Pagbigyan natin yung gusto nila. Roasted seaweed. Ito, $11.99 lang. Ang dami. 36 pack. Ano ba to? 10 times. 36 pack. Ano to? Sige. Pagbigyan natin sila. Ayan. Ito na tayo. Walang masyadong pila. Mga vlogs. 138.79. Ayan mga vlogs. 138.79. It will be good for maybe couple days, 4 days to 5 days maybe. Ayan. Dito sa Best Buy dito, meron siyang yung core lane para sa mga hunters. Decked out. Ayan, mga home hot tubs, fireplace, patio. Tapos may Mrs. Fresh Flowers, Mrs. Flowers. Tapos yung Best Buy, Boston Pizza, McDonald's. Andito siya sa isang plaza. Yan. Dati andito yung Winners eh. Lumipat sa mall na rin. Ayun. Tabit na tayo. Yan pala mga vlogs. Alas 4 na ng hapon. Thursday, January 18. Minus 13. Ayan. Minus 13 tayo. Minus 14. Ayan, alas 4 pero medyo may araw pa no. Mga nakaraang linggo eh madilim na. Ngayon medyo maliwanag pa. Ayan o, saan ba yung araw dun? Palubog na. Eh may kalahating buwan dun sa kabila. Tapos yung kalahati nandun. Ayun. Dalawa. Joke lang. Ay mga ka-vlogs, ito dumating ang ating number 1 daw sa Amazon na portable karaoke. Yan, box lang natin, quick unbox. Tapos testin natin mamaya pagkatapos ng vacuum. Yes, me. Ito, number 1 daw siya eh. Total niya is $95. May off siya na ano eh. Kano ba siya dati? Parang 139 dati. Pakita ko lang. Ito may ano siya, yung charger niya. Ayan, gold ng kinuha ko para naiba yung kulay ba. Ayan, ganda. Ito yung kanyang unang mic. Meron pa siyang foam para sa maprotektahan yung mic sa mga hindi nagtutoothbrush. Tapos ito yung tsura niya. Yan, dalawang speaker. May mode. Ano ba to? Music original. I guess vocal cut. Tapos ito yung previous volume. Long press ang ano eh, volume. Tapos meron siyang LED. Tapos volume ay pause. Tapos LED. Tsaka ito yung next. Ayan. Nandito yung on off niya sa likod. Tapos meron siyang DC volt, 5 volt na USB-C for charging. Tapos yung USB pagka meron kang pwede rin charger. Auxiliary out, I think, down or in. Aux lang nakalagay, walang hindi sinabi kung in or out. Tapos may micro SD card pagka wala kang internet. Lagay mo yung dinownload mong music sa SD card. Ayan. Yan, Bluetooth mode. Parang wala naman siyang ano. Sabi niya may charger dito pero wala na. Charger ba niya? Meron.
Ayan. May dalawang pin siya eh. May dalawang pin dito eh. Tapos doon siya nag-charge. Yun. I-charge muna natin tapos i-on natin mamaya. Okay. Ayan mga vlogs, labas muna tayo. Pa-vacuum daw si Esme. So, check lang natin yung weather. Ayan, forecast snow. Friday, Saturday, Sunday, snow. So, talagang full blown winter na tayo. Pero hindi naman siya kalamigan, -12 siya ngayon. Pero dry yung pagkalamig niya, hindi yung masakit sa balat at saka tagos sa buto, hindi naman ganun. Tsaka walang wind chill. Wala masyadong hangin, kaya hindi masyado masakit sa balat. Ayan. So, ito ang buhay natin sa Canada. Talagang ganito. It's Friday. Nag-call in sick pa rin ako. 2 days. Ang second day na. I don't feel well. So, yun. Ay mga ka-vlogs, ito yung final natin review para dito sa AL307S. Number 1 seller sa Amazon to eh. Wow! So, meron siyang LED light. Tapos yung niya, may mga channel yung kanyang mic. Tapos may charger. Hello. Yan, may mga volume hanggang 9. Tapos yung echo niya is hanggang 7. Yan. Okay naman siya. Yan. So, test natin yung sound. Volume. Yung yan. Sana di tayo magbago, kailanman nasaan to. I guess yeah, I guess it's not excellent. It's not excellent, but it's good enough for party. It's not a professional type of karaoke, but it'll do the job. So, ang review natin, it's good enough for family gatherings and mga parties, Christmas parties. And so, wala siya yung mga applause na kagaya ng iba. Tsaka yung different voices na nag-iba. So, echo lang talaga. Tsaka volume. Yan.
Kasi hindi siya Bluetooth mic na ano siya, UHF. Hindi ko ultra hi-fi sound, parang ganun. Ito yung walang echo. Echo niya 0. Yan. Okay naman. Kaso pagka kumanta ka, maganda to sa mga PA ganyan. Pagka may announcement, parties ganyan siguro. I think 15 watts each speaker. Ewan ko lang kung anong equivalency niya. Kasi yung iba 10 watts nag-equivalent ng 100 watt, parang ganun. Yan, yun yung power output. Yung parang yung LED na 5 watts pero equivalent niya is 60 watts na parang yung ilaw ba, yung luminance. Yan. Ito na lang muna ang vlog natin, mga vlogs. At itong AL307S is A. Yan. It's not A+, but you know, it's good enough. Yung don't forget to like, subscribe, hit that notification bell para updated kayo sa ating mga videos. Bye-bye.